God remembers your prayers. Hi there! Kumusta ka? May mga panalangin ka ba na matagal mo nang pinagdarasal pero parang feeling mo, hindi naman yata siya natutupad. Feeling mo useless yung pag-pray mo sa kanya kahit matagal na talaga. Ang hirap maghintay, no? Nakakalimutan na yata tayo ni Lord. But friends, I'd like to remind you today that God remembers our prayers. Pinabasa ako minsan, ang sabi doon, yung mga panalangin daw natin, parang insenso na iniipon lang siya at hinaharap siya kay God. Ibig sabihin, parang nakokolek lahat ng mga prayers natin and bawat bulong, bawat hikbi, bawat daing mo sa kanya, lahat yon naririnig niya. Sabi dun sa Psalm 56.8, You keep track of all my sorrows. You have collected all my tears in your bottle. You have recorded each one in your book. It means na lahat ng luha natin nakita ni God. Hindi niya yon nalilimutan. Alam mo sa dinami dami ng mga miracles na ginawa ni God sa akin parang feeling ko hindi ko siya masi squeeze in sa 4 to 5 minute video ko pero if there's one thing na gustong-gusto kong balikan palagi no eh yung three three biggest miracles sa buhay ko una nung nag-Maldives ako year 2012 I started having that um, dream in my heart na parang sa, nakikita ko kasi sa Facebook page ko yung mga Maldives hiring, ganyan. Noong time na yon nasa Expedia pa ako nagtatrabaho and nagsisimula pa lang talaga ako noon. So parang feeling ko, hindi yata ako matatanggap sa ganito. Kasi unang-una, akala ko dati, you need to have yung agency, yung placement fee. Pero sabi ko, ano namang ipang-placement fee ko? Wala naman. Wala akong pera at that time. But lo and behold, that was 2012, 2015, yun yung unang pagtapak ko sa Maldives. And take note, wala akong ginastos ni Singo. And also, I stayed in the top luxury resorts in the Maldives na may sarili akong kwarto. Praise God! Yun yung palagi nire-remind ko sa sarili ko na kung nagawa niya dati, na ipaalala sa akin yung prayers ko, alam ko, yung mga prayers kong naipon itong mga nakaraang araw, mga nakaraang taon, gagawin niya yun sa tamang panahon. Pangalawa, yun yung time na. Yung mga katrabaho ko dati sa BPO, nung nag-BPO pa ako, um, lagi silang nag-share ng mga travel, ano nila, experiences nila. And meron nag... Um, meron akong isang colleague na nag Indochina trip sila nang nag Vietnam sila, Cambodia and Thailand. And sabi ko noon, team leader niya ako noong time na yon. So nagkukwento siya sa akin ganyan-ganyan. Sabi ko at the back of my mind, shocks na na parang sabi ko, siguro kahit kailan hindi ko mararanasan 'yan kasi tingnan mo naman. <laughs> ang laki-laki ng gagastos eh, kapag nag-trip nag ka abroad. That was year 2014, 2015, 2014. That was year 2014. And then, year 2019, nakapag-Indo-China trip ako kasama yung mga pamangkin ko, yung mga kapatid ko, yung lola ko. At hindi lang yung pangarap ko yung natupad doon, yung pangarap din ng lola ko na makasakay ng airplane bago siya mawala. Pangatlo, last year, around this time, September, nasa kamigin ako. And... I, I I've always dreamt of going to Kamigin talaga since around that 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 year then mga 2020, 2012 then sinulat ko siya sa isang maliit na notebook and at that time again napagpray ko siya pero sinabi ko na ay mukhang malabo naman yata ito, malaki ka gastos para sa ganyan pag travel travel. Sabi ko kahit mga 3 days lang okay na ako dun. And then last year, nasa kamigin ako for 1 month, maganda yung pinagstayan ko. Yung, yung likod ko, andun yung ocean. Tapos yung harap ko, andun yung Mount Hibok-Hibok. So, napakaganda ng view. I stayed there for one month. And sabi ko, nung nandun ako, ang amazing Lord. Dati no 2012, nagda-doubt ako na makakarating ako dito. And 3 days nga lang yung ko sa iyo yata dati no dahil, dahil ngayon sa mga leaves, di ba, pahirapan mag-leave. Pero, God made it happen. Kaya sa mga panahon ngayon na may mga pinag-pre-pray ulit ako, na-remind ko yung sarili ko sa mga miracles na ginawa ni Lord sa akin. Few years ago, naakala ko ako nga mismo nakalimutan ko na yung mga prayers at pangarap na 'yon. Pero si God pala hindi niya nakalimutan lahat ng 'yon. He will make it happen at the right time. Diyos ay tapat. Bago ka pa man mag, magsimulang manalangin, alam na niya kung ano yung ipapanalangin mo at alam din niya na darating sa point na mapapagod kang ipanalangin yung mga bagay na yon. Kaya wag kang susuko kung pakiramdam mo na ang tagal-tagal ng ibigay ni God yung pinapanalangin mo. Surrender mo kay God lahat ng panalangin mo and tell Him, God, ikaw nang bahala ha. I don't know how you're gonna make it happen, but I believe that you'll create miracles, make a way, and take note hindi sinasagot ni God yung panalangin natin the way na plinano natin siya sa isip natin. Most of the time, God will answer our prayers in the most impossible way so we cannot take the credit of that miracle. God has His own ways of making your prayers come true in the way that you never imagined lahat ng hikbe, lahat ng prayers, lahat ng pagtawag, lahat yon na aalala ni God. Even if it feels like you're waiting for a long time, God remembers your prayers. And just one touch of His greatness favor will change your life instantly. Kaya kapit lang tayo, dasal pa. God's favor can shift your situation when you least expect it. Prayers are powerful and God will answer them in His perfect timing. May ginagawang kamanghamanghang bagay ang Diyos.